Guys, mau mukbang kita yanahin langka. Samanya ko guys. Sarap. Marasa. Tung ka. Kung ka lalaging kangkong. Magkailan yung kangkong? Talaga. Ako lang yung nagtanong. Ayaw. Ibar por lagos. Magbabalog ka. Mag-share-share ka. Ayaw, Angela. Papasandig ko. Pwede ito. Nabutan ako din. Ayaw mo ko no. Malapit ako. Look at ka. Nasugadan ko. Masandig. Sugadan? Oo. Gusto namin. Nahinog inihiya puno. Alamisa, tira na. Ito kanila. Number 1 pala, oo. Kumpara kita. Pwede sugad. Pwede sugad. Tira nila. Dami ng bis. At ano dito ang bila? Malipit matira. King na! Ubus na guys, ubus na siya. Shoutout pala kay Sandat Vlog sa YouTube at kay Kuya Alfred Banga. Hello. Salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe my channel. Bye!